Yan mga ka-jams, good morning. So ngayon na bibili kami ng fertilizer, yung dumi ng manok, yung organic, para sa mga prutas namin sa bukid lalagay namin. So ngayon pupunta kami sa diyan lang sa bandang unahan para bumili. So let's go guys. Ila ka pa? Nabayaran ano mo? Hirot ng 20 pa. Karga? Kaya ba kani? So ayan, natapos na. 20 kabok, kaya ka na eh. So 20 kabok, 20 piraso yung kinarga na dumi ng mga manok. So mauna sa bukid, mag motor lang tayo. Okay, let's go guys. Hop! Agtutas bukid kay mingaw ang palibot, daghang mga butang nga pagkaan nindot, katamatas puntag pirming mong halo, ang kapugnaw sa mga hamog-hamog pukaw mahinganog ka. Tako dayon ng sugato nung ise, si haring adlaw nga nabantay permanente, saksisatan ng talisod ka. Crocodile! Ay!
Hello, what's up? Balik na kami sa bukid. Mahal ng gasolina, iigwad ang lobot. So, mga ka-jams, go. Let's go. Let's go. Go, let's. Lah, dagko ng bulanghoy ha. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy dahil hindi ko na ni Dema. Lah, nahinog may. May hinog, may hinog, may hinog. Patay na ang gayelo. Sige, baka na yung sanga ba? Sa mga dagkan ba sana ah. Dahil mo. So, maraming nalalanta. Maraming nalalanta. Woo! Hinog! Okay, dini ko taas kay para na ako'y agi. Mahal ng gasolina. Ano yun? Wala na ni. Igwad ang lubot. Lah, wala lagi niya ko agapon. Madrabi naman ini kahinog. Na? Wala tayo nakitaan ba? Kayo ba? Puyo kayo. Ay, nalimtan ako ang kuan, bangko. Kaya dito ba? Kaya dito ba? Bangko ba? Tawagin sa Loy. Minsan kong tawagan dito. Lah, Si Sheila. kanam di kayo daan nila ya. Loy, tawagin sa Loy ba? Kay kapoy kay magpuat-puat. Lama, buyog kayo dagko kayo ba? Nagkukaroon ang kuwan. Ingon kayo, libara daw. Dagan mo lagi kayo. Papa! O, tulo. Nadia si mong likod. Silabay! Pagtala sa bangko! Nga pa dani. Ito pa dito pa. Dito pa. Dito. Ah, gamay. Ay, gagmay dani nga side. Dagko ba yan dani sa una ma? Kani dani. Ah, ano man dayo ha? Ako yung facilitator ka na. Ang isa. No, walang dala lagi ko kapag. Kini galaman kami ah. Dala dai wala yung dayan may. Lagi nagdala lagi ka, pero ang pagsaka, ikaw na nagdala. Tutas bukid kay mingaw ang palibot, daghang mga butang nga pagdaan nindot, katamatas puntag pirming mong halok, ang kapugnaw sa mga hamog hamog pukaw mahinganok ka. Takot dayon ng sugato nung ise, si haring adlaw nga bantay permanente, saksisatan ng talisod dahayahay, at ang lauman ng kalinaon takanunay, isag buyo sa kahayan, tagang masulupong dughan ng wagipalay, nga magpabato ng kinabuhi ngayahay, yung tama kahawas kung salig lang kanunay, isag sipilang di na kinahanglan. Mama, dito sa mama.
Ito na di ba? Ko kay karon buya ano buya. Katura man dito sa una dagko ba ito dagto. Karon kay gamay siya. Kato pa tong gamay kayo. Ko ina dia sa una na. Kani sigurong green na tayo, pwede na siya kuan pa. Yung green kayo ba? Buwang na ito. Pagputol man yun sa ilalom na na bisag kayo. Putol sa ilalom. Tagsa. Tusan ko ginagputol. Kasi tagsaon gali. Kay sakit. Kahulog, likay ka pa. Sakit. Yan, alam mo yung pagbuhat ka na ako. Yan na ba? Nah, di. Maguba. Harap na uban hindi ko. Maguba. Gahi. Ano sa gan? Okay. Naman tingnan ni tayo nabali man tingnan. Nabali man ang sulod man ni tayo ang lapalapa wala. 20 minutes later. Ngayon na habang abala sila sa pagpatuloy ng paglilinis, tayo naman ay mag-harvest ng bunga. So let's go.
30 minutes later. Ayan ang mga kajams, umulan na. Umulan na, umulan na. Isa. Duha. Tatlo. Tatlo. Sundang pa, huwag bayaran. Tulo. Tulo. Apat. Lima. Anim. Anim. Pito. Walo. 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 Siyam. Sampu. Ha? Isa. Labing dalawa. Dusi kubok. Dusi. Ayan mga kajams. Pauwi na kami. So may labing dalawa tayong nakuha ang dragon fruit. Humingaw. Mahirap talaga nasa bukid guys. Sobrang hirap. Dugo at pawis. Yan, papa ko at saka kapatid. Anang ka? Oh, sada pa kayo, 4, 5 ka buko. Tapalitos to nga, ay unom. Pito yun. Buya kayo na anang ka, mama. Dan kayo, kuan mo. Dato no, no? Wala maginat. Sukad na, kuanan kayo, nagkabong, daot. Dan. Ha? Ano ito baon? Ay ka na. Ha? Butang dia. Butang. Ito ba? Kanya raw, butang. Ama tong sundang niya gamit ni Maymay. Gidala ba kanya? Dantay. Wala na unsa man ay nakumi naman ni pa. Butang sana yung kuan. Kahoy. So, kuha siya ng saging. Nini, likod do, pabor. Pikas. Kay kantong man. Guru ya, no? Sumukan uulan na. Igo lang ito. Kuha ng ulan. Welcome home. Ma. Kuasa niya. Ilis din mo. Kita niya bugbong Marcos dan. Pink kayo magwag.
Ang, guba. Siapa to? Nuntong na? Na, wala ata kakuan mo. Nag-harvest na mo sili mo. Ha? Gani. Iwas na lang kahoy. Tad, harvest na mo sili. Dagan ka sili, no? Arbis, wa man ta nakapunsa. Pa dito pikas. No, may pagkahurot na dahon. Guntingan mo kung ano, ama. Bunting gani, wa man ta kada gunting. Anaon na, nasa mo? Ha? Yan ba? Ayo. Na? Anaon na mo, no? Ganay mo dati. Ganina asa dati. Harvest sa sili. Sili. Gamay na di ba? Kun sa kuan. Sa kabog. Gam. Akon mo sila sili de. May lang. Ay, ang mami ulto na? Ay, sana lang. Oh. Buligyan ni mama. 180 raw kilo. Kilo na sa ni mama. So, pa isa dito mo. Hindi ka na matubo dito baliwagan? Butang sa paso dah. Apa? So, dito pa mga kajam sa sili. Ang dami. Pila kilo sili karon? Ilang paso, no? May pila kilo sili may? May sili. Sili. Koy, pila kilo sili koy? Sili guys, sili. One hour later. Yan mga ka-jams, welcome back to our channel. So ngayon uwi na ako, uuna na ako sa kanila. Kasi umuulan na. So ito yung isang sasakyan, nandoon pang isa. So tapos na kami maglinis sa aming dragon fruit. Tapos na din mag-harvest. So wala akong dalang pamalit na t-shirt. Basa pa sa likod, basa pa rin. So uwi na ako. At ngayon ay umuulan na. So tiyak, basa na naman tayo. So hanggang dito na lang. Keep safe and keep on travel. Bye bye.